game, panibagong tanong naman tayo mga kabayan, make sure makinig maigi. Tignan natin kung sinong makakakuha ng tamang sagot at dapat walang tumitingin sa comment section. Baka yung iba nang gagaya lang ng sagot eh. Heto na ang ating bugtong tungkol sa mga bagay. Nariyan na si Kaka. Bubuka bukaka. Ano ito? Kay nang bahalang sumagot mga kabayan, huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang pahara. Ito ay karanasan ng kanyang lolo. Walang eksaktong taon, dapitan. Ang lugar ng Dapitan ay isa sa pinakatanyag na lugar sa buong bansa. Mayaman ito sa kasaysayan lalo na't pumapatungkol sa mga sumakop na dayuhan, mga kastila, mga hapon, at ang buhay ng ating bayaning seresala. Sa likod ng lahat ng ito, may kababalagang nangyari na hindi naitala sa kasaysayan. Sa panahon ng hapon isang nagngangalang Kiko ang nakatira sa bukiran ng dapitan. Ito ang lolo ni Fahar. Labing dalawang taong gulang pa lang si Kiko ng sandaling ito. Napilitan silang lumikas at magtungo sa bukid dulot ng lumalaganap na digmaan. Kasama ang kanyang mga magulang na si Delma at Sander. Nagtayo sila ng kubo sa bukid. Maliit lang at tanaw ang buong dapitan sa hirap ng pamumuhay. Ang nagbumukod tanging pinagkukuna nila ng pagkain ay ang pagtatanim ng mga halamang ugat at mais. Sa murang edad ni Kiko, kaya na nitong mag-uma mula umaga hanggang hapon. Ang pinagtataniman nila ay ilang distansya lang mula sa kanilang kubo. Okay ko, e eh baka gusto mo munang magpahinga anak. Mauna ka ng umuwi eh, tignan mo yung itsura mo. Pawis na pawis ka na. Huwi ka ng tatay ni Kiko. Naitago na lang natin sa pangalang bilang Sander. <laughs> Ayos lang naman po ko tayo. Huwag po kayong mag-alala. Parang kayo nga po dyan yung pagod na pagod ni. Eh. Tugon ni Kiko. May pagkapilyo ang batang ito. Ngunit mabait at masunurin sa magulang. Ikaw talaga, kaya gustong gusto kitang kasama dito eh. Napakasipag mo. Pati ako nadadamay sa kasipagan. Uwi ka ng kanyang tatay. Madalas sa tuwing uuwi sila ay may pinupuntahang lugar si Kiko. Sa unahan lang ito ng kanilang uma, isang masukal na kagubatan. Paano ba naman kasi? Gustong-gustong makuha ni Kiko ang hayop na palagi niyang naririnig sa lugar tunog Kaya iniisip ng bata na maliit na asong gala. munit kahit ilang beses na siyang bumabalik doon sa lugar, wala siyang natatagpuan. Maliban na lang sa mga nagbubungis-ngisang maliliit na unggoy sa itaas ng puno ng nara, iba't ibang uri ng ibon, kagaya ng kwago at bato-bato. Nang sandaling ito, hindi na nakontento ang bata sa gilid ng gubat. Pinasok niya ang kagubatan kahit alam niyang maraming mabangis na hayop doon sa lugar. Hindi ito alintana ni Kiko. Likas sa batang ito ang katapangan. Hanggang sa nakakita siya ng isang kakaibang hugis ng bato. Malaki ang sukat. Halos kasing laki ng isang bus. May sulok na napakadilim at may napansin si Kiko na kumakaluskos doon sa lugar. Medyo nakaramdam siya ng kaunting kaba. munit nilapitan niya pa rin ito hanggang sa makakita siya ng isang hayop. Isang maliit na tuta na kulay itim. Ngunit yung mga mata, animoy nagbabagang uling. Umaakma pa ito ng sunggab. munit hindi natinag si Kiko. Uy, kumalma ka lang, hindi naman kita anuin eh. Halika, halika. Ay, ito naman oh, mangangagat pa eh. Teka. Oops! Ayan, nakuha din kita. Huwi ka ni Kiko. Dinampot niya ang tuta at hinapuhap ang leeg. Tinitigan niya ang mga mata nito. Wala na ang pagiging kulay pula. Inuwi ni Kiko ang hayop sa tahanan. Hindi naman pinuna ng mga magulang si Kiko sa halip ay naging masaya pa ito dahil may kalaruna ang bata. Pinapakain ito ni Kiko kung ano ang kinakain niya. Pero ang pinipili ng aso ay mga karne lamang. Ayaw kumain ng may halong rekado. Kaya naman panay ang pambibitag ni Kiko ng mga ibon at iba't ibang hayop kagaya ng bayawak upang mapakain lamang sa alaga. Pinangalanan niya ang hayop bilang haris. Kalaunan, may napapansin si Kiko sa tutang ito. Tuwing sumasapit ang gabi, wala ito sa kanilang kusina. Nililibot ni Kiko ang buong bahay, munit hindi niya ito makita. Bumabalik na lang ito pagsapit ng umaga, nasa gilid ng pintuan at natutulog. Kaya naman, ang ginawa ni Kiko ay tinalian niya ito. Subalit panay ang pagwawala ng kanyang tuta. Sinabihan naman siya ni Tatay Sander na wag daw tatalian ang hayop na lumaki sa gubat. Hayaan mo lang yan. Tutal hindi naman umaalis. Bumabalik naman dito. Wag daw wag mong tatalian ang isang hayop na nakita mo sa gubat anak. Wika ni Tatay Sander. Lumipas ang ilang buwan Nagtataka si Kiko kung bakit hindi lumalaki ang kanyang alagang si Harris. Kahit anong pakain, hindi man lang ito tumataba o tumataas ng kaunti. Inisip na lang ni Kiko na baka ito na ang normal na itsura ng kanyang alaga. Ngunit dumating ang isang gabi. Isang hindi inaasahang pangyayari ang masasaksihan ni Kiko. Sa kalagitnaan ng pagtulog, Nagising ang bata dahil sa kaluskos na narinig niya sa likod ng kanilang kubo. Nang sandaling ito ay nagising din ang kanyang tatay, ngunit hindi nito pinansin ang tunog at muli na lang bumalik sa pagtulog. Samantalang si Kiko naman ay hindi mapakali. Ang buong akala niya ay aalis na naman ang kanyang alaga. Kaya gusto niyang malaman kung saan ito nagpupunta tuwing gabi. Marahang lumabas ng tahanan si Kiko. Sinipat niya ang bahay ng kanyang aso. Wala na doon si Harris. Kaya nilibot ni Kiko ang buong paligid. Hanggang sa nakita niya ang aso. Naroon sa uma naglalakad. Nakikita niya ang alaga dahil sa liwanag ng buwan. Sinundan niya ito. Tinatawag ang pangalan, munit hindi siya pinapakinggan hanggang sa nakarating na ang bata malapit sa kabilang baryo dahil dito nagkukuta ang grupo ng mga hapon hanggang sa bigla siyang nakarinig ng paghangos ramdam ni Kiko na nasa gilid lang ito ng kanyang tenga kasabay pa nito ang napakasangsang na amoy anong ginagawa mo dito Kiko umuwi ka na dahil napakadelikado ng lugar wika ng boses na narinig niya. Paggilid ng mga mata ni Kiko. Halos mai ang bata sa takot ng makakita ng isang napakapangit na muka. Kulay itim, maraming balahibo, may mga matang nagbabaga. Kitang kita ni Kiko ang malalaki at matutulis ng ngipin nito. Bumalikwas ang bata subalit na pati ng kanyang paa sa bato dahilan para mawalan siya ng balanse at matumba sa lupa. Kitang-kita niya ang kabuang postura ng nilalang. Mahaba ang kamay at napakahaba ng paa. May mukha ng aso. Napakalaki ng katawan. Isang uri ng aswang. Teka, sino ka? Huwag niyo po akong sasaktan. Huwag niyo po akong sasaktan. Wika ni Kiko. Huwag ka nang magsayang ng oras. Umalis ka na dito at malalaman mo rin kung sino ko. Huwi ka ng elemento at bigla itong lumundag patungo sa kuta ng mga hapon. Pinagmasdan lang ito ni Kiko na papalapit sa lugar. Hanggang sa napatakip na lang siya ng bibig nang may sunggaban itong natutulog na sundalo sa gilid ng pahay. Rinig na rinig ni Kiko ang pagsigaw ng tao habang kinakaladkad patungo sa kakawyan. Kasunod naman ay ang pag-alarma ng buong paligid. Umalingaw-ngaw ang potok ng barel at may ilang mga hapon nang lumabas. Nagkagulo sa lugar at hindi natiis ni Kiko ang sitwasyon. Mabilis siyang umalis sa lugar at baka makita siya ng grupo ng mga hapon. Habang papauwi, Daladala ni Kiko ang mga katanungan sa kanyang isipan. Sino at anong klasing nilalang ang nakita niya? Idagdag pa siya ng takot na baka umabot sa kanilang lugar ang mga hapon ng dahil sa naganap. Hanggang sa nakarating na siya ng tahanan, hating gabi na ng sandaling ito, tahimik ang kanilang tahanan. Pagsilip niya sa bintana ay tulog lang ang kanyang nanay at tatay at dahil sa dami ng iniisip ni Kiko hindi na siya muling nakatulog pa naupo na lang siya sa gilid ng bahay ng kanyang aso ilang sandali lang narinig niya ang boses ng kanyang tuta munit nang makita siya nito animoy nagulat ang kanyang alaga at bahagyang umatras napakunot naman ang mukha ni Kiko kung bakit ito ang naging reaksyon ng kanyang alaga samantalang lumalapit ito kaagad sa kanya at lumalambing hanggang sa tumayo si Kiko tinungo niya ang alaga pero biglang nagbago ang boses nito yung maamo at malambing bigla na lang naging mabangis maniwala man kayo sa hindi Gulat na gulat ang bata nang biglang magbago ang anyo ng kanyang aso. Lumaki ito ng lumaki at naging katulad ng nakita niyang nilalang doon sa kuta ng mga hapon. Nagpalingalinga si Kiko sa pagkataranta. Tinatanaw niya kung saan lugar pwedeng tumakbo. Sisigaw na sana si Kiko nang biglang nagsalita ang aswang. Waga Kaibigan mo ko at alaga, huwag mong ipagsasabi ang mga nakita mo. Pakiusap. Wika ng elemento uh, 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 anong, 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 anong klaseng nilalang ka? Nakakatakot yung itsura mo, Haris. Mautal-utal na wika ni Kiko. Hindi Haris ang totoong pangalan. Ako si Rodolfo. Pero kung Harris ang gusto mong itawag sa akin walang problema. Uwi ka ng nilalang. niya kay Kiko ang totoo niyang pakay. Gusto niyang patahin ang buong pamilya ng bata. Ngunit nang nalaman niya ang katayuan nito sa buhay at ang mabuting pag-uugali ng bata, hindi niya na nagawa pa ang kanyang plano. Pinaliwanag din ni Harris sa kanya Nakatulad ng pamilya ni Kiko ay lumikas din sila doon sa lugar. Nanirahan sa gubat at nag-aantay ng pagkakataon na pumatay ng kahit sinong gumagala. Ngunit ang pinakanais niyang patayin ay ang mga hapon. Inuunti-unti niya ang mga ito hanggang sa maubos na sa lugar. Habang nakikinig si Kiko, unti-unting nawawala ang takot niya sa nilalang hanggang sa nanlaki ang mga mata ng bata dahil bigla na lang itong nagbago ng anyo mula sa napakabangis na aswang. Naging isang tao, hubot-hubad at napakaraming pilat sa katawan. Ito ang tunay kong anyo, Kiko. Huwag kang mag-alala. Kaya kong itago ang sarili ko sa kahit anong anyo. Pero dahil ang anyong aso ko ang naibigan mo, walang problema sa akin yon, kaibigan. Huwi ka ni Harris. Tumatangulang si Kiko habang napapalunok ng laway. Hindi siya makapaniwala sa mga nakikita. Hindi niya rin inaasahan na ang nakakatuwang hayop na nakuha niya sa gubat. Isang tao pala at meron pang lahing aswanga magpasaganon pa man ay mabait ito sa kanya. Magmula ng araw na yun, naging kampante na si Kiko sa tuwing aalis ng gabi ang kanyang alaga. Alam niyang papatay na naman ito ng isang hapon. Minsan sinasama pa siya nito sa gubat at tinuturuan ng kung anong mga bagay na mahirap ipaliwanag. Kagaya ng pagkuha ng mutsyaan mga orasyon na siyang ginagamit ni Harris upang itago ang sarili. Napapadalas na ang pagsama ni Harris at Kiko. Minsan sumasama pa ito sa tuwing may papataying hapon. Naduduwal si Kiko sa mga pinaggagawa ni Harris dahil nilalamutak nito ang katawan at kinakain. Hanggang sa nasanay na lang si Kiko. Isang beses ay tinanong niya ang bata kung gusto nitong maging isang aswang. Walang pag-aatubiling umiling si Kiko. Sinabing nakakadiri daw ang gawain ng isang aswang kaya ayaw niyang maging katulad ni Harris. At dahil sa madalas na pagkawala ni Kiko, nag-aalala na ang kanyang mga magulang. Tinanong na siya ng kanyang mga magulang kung ano ang ginagawa niya at bakit palagi siyang umaalis kasama ang alaga. Ang sabi naman ni Kiko ay nagbibitag lang daw ng hayop para mapakain sa aso. Ngunit may hinala na ang kanyang mga magulang na may ginagawa siyang kakaiba. Ngunit hinayaan na lang nila ang kanilang anak. Dahil ginagawa niya naman ang kanyang tungkulin sa tahanan bago umalis. Isang araw, Biglang pumasok sa isip ng bata kung bakit gustong-gusto siya ng kanyang alaga. Kaya naman tinanong niya si Hanes at dito napaiyak ang bata sa mga binanggit ng aswang. Ayon dito, may anak siya na kasing edad ni Kiko, lalaki at meron ding asawa. Munit iniwan siya ng malaman ang kanyang pagkatao. Sinubukan niyang puntahan ang kanyang pamilya. Munit na balitaan pinatay ito ng mga hapon. Dito na nalaman ni Kiko ang buong daylan. Kung bakit gustong-gusto ni Harris ang pumatay ng aswang at kung bakit napakabait nito sa kanya. Mas naging malapit sila sa isa't isa. Kung anong gusto ni Kiko, ibinibigay palagi ng aswang. Kung gusto niyang magkaroon ng laruan at iba pang gamit. Walang pag-aatubili itong pinagkakaloob ni Haris. Lumipas pa ang maraming panahon. Natuto na si Kiko ng mga orasyon. Binigyan pa siya ni Haris ng kwintas. Ito ang magsisilbi niyang proteksyon. Ang tawag sa kwintas na ito, Trespikong Dignum, na binalot ng iba't ibang uri ng dasal. Kung anong mga orasyon ang ginagamit niya upang magbago ng anyo. Ito ang itinuturo niya kay Kiko. Isang malakas na sabulak na kahit sino man ay hindi siya mapapansin hanggang sa umabot na sa punto na naging malakas ang kuryosidad ni Kiko sa mga bagay-bagay. Gusto niyang matuklasan ang iba pang nakatagong lihim sa mundo ng mga tao. Lumipas ang ilang taon. Unti-unti nang umaatras ang hukbo ng mga Hapon. Gawa ng napasok na ng mga Amerikano ang Pilipinas, pero may ilang pa rin nananatili sa gubat. Ito naman ngayon ang pinapatay ni Harris at kasama niya na si Kiko. Hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon, bukod sa mga sandata ng Hapon, nagkaroon din sila ng koneksyon sa mga aswang. Ito ay noong sinubukan nila Kiko at Harris na puntahan ang isang parte ng bukid ng dapitan. Balak na nilang tugisin ang ilang natitirang mga hapon. Kasagsagan nito ng malakas na ulan at nasa bungad sila ng lunggan ng mga hapon. Nakita nilang nagukay ang mga ito ng kanilang pagtataguan. Kiko, wag ka munang umalis dito sa lugar at wag na huwag kang gagawa ng kahit anong ingay maliwanag. Huwi ka ni Harris. Nang sandaling ito, nag-usal na si Kiko sa hawak niyang trespiko. Tinago niya ang kanyang sarili at naupo lang sa gilid ng isang puno ng tugas. Pagkababa ni Harris, nanlaki ang mga mata ni Kiko dahil bigla na lang itong tumilapon. Nabangga sa isang bato. Naglikha ito ng ingay sa lugar kaya't naalarma ang mga tao. Isa-isa itong nagsida paan sa lupa habang nakatutok ang barel sa hindi malamang direksyon. Gumapang naman si Harris at nakita ni Kiko na may sugat ito sa tagiliran. Hanggang sa bigla na naman siyang tumilapon. Ngunit sa pagkakataong ito, Napansin ni Kiko na may kung anong mabilis na bagay na bumabangga kay Haris. Nagpunta ito sa masukal na lugar, habang si Haris naman ay galit na galit na. Pagkatayo niya, nakita siya ng mga hapon kaya pinaputokan siya nito. Dahilan para bumalik siya sa pwesto kung saan nagtatago si Kiko. Lente, may mga aswang dito sa lugar. Mga walang isip nakikipagtulungan sa dayuhan. Wika ni Harris habang sapo ang kanyang tagiliran. Hanggang sa nagsimula ng umabante ang mga hapon, sinuyod nila ang pinanggalingan ni Harris. Ilang sandali pa ay nanlaki ang mga mata ng dalawa. Isang itim na nilalang ang lumapit sa mga hapon. Itinuro ang kanilang direksyon habang nanlilisik ang mga mata. Nagudyat kaagad ng tango si Harris na ang ibig sabihin ay kailangan na nilang umalis doon sa lugar. Hindi naman na sumagot pa si Kiko. Mabilis itong sumunod kay Harris. Nang makalayo sila doon sa lugar, dito na muna nagpahinga ang dalawa. Ang buong akala nila ay hindi sila nasundan. Kaso nga lang, may tumambad sa kanilang harapan na dalawa pang aswang. Narinig din nila ang pagsigawan ng mga hapon, mga yabag sa lupa na paparating sa kanilang pwesto. Kinabahan na si Kiko ng sandaling ito, habang si Harris naman umangil ng malakas at muling nagsalita. Bakit? Bakit kayo naging kasapi ng mga kalaban? Anong dahilan nyo? ka ni Harris hindi lang sa laman ng tao nabubuhay ang ibang lahi ng aswang. Kailangan din namin ng pera. May ibang bagay kaming gusto. Traidor na kung titignan. Pero wala kaming ibang pagpipilian kung hindi ang manatiling buhay. Tugon ng isang aswang. Hindi naman na nagsalita pa si Hares. Habang yung isa, itinuro si Kiko at kita ang pagkatakam sa mukha nito. Huwag na huwag mong gagalawin yung kasama ko dahil hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Huwi ka ni Hares sa aswang, munit imbis na tumigil, umabante pa ito ng paglalakad patungo kay Kiko. Dito na sobrang nagalit si Hares, umangil ng napakalakas, buong puwersang umatake sa kauri niyang aswang. Maniwala man kayo sa hindi. Nagkahiwalay-hiwalay ang katawan nung sinunggaban ni Haris. Samantalang yung isa naman, nang galaiti sa galit ng masaksihan ang nangyari sa kasama, buong puwersa niyang inatake si Haris hanggang sa nagpagulong-gulong sila sa lupa na animoy mga asong nag-aaway. Si Kiko ng sandaling ito, nakaramdam ng matinding pangamba. Lalupat pat nakarinig na ang binata ng putok ng baril. Malapit na ang mga hapon sa kanilang pwesto. Kaya naman imbis na magantay at manood lamang, sinalubong ito ni Kiko. Hindi naman siya nakikita dahil sa bisa ng malakas na sabulag. Pinagmasdan niya ang mga sundalo. Isa-isa niya itong sinaksak gamit ang maliit na kutsilyo. Nagpaputok ang mga hapon nagkagulo at nagsitakbuhan pabalik. Dalawa ang napatay ni Kiko, yung apat ay nakatakas. Pagkabalik niya kay Harris, nakita niya itong nakatayo at hawak ang pugot na ulo ng isang aswang. Ang sabi nito, walang puwang sa mundo ang mga aswang na katulad ng pinatay niya. Mga trader, at maaring ito ang daylan kung bakit namatay ang kanyang pamilya matapos ng kaganapan. Niligpit nila ang mga bangkay at sinunog. Binalikan nila yung nasaksak ni Kiko, ngunit wala na ito doon sa lugar. Binalikan din nila ang isinasa lunggan ng mga ito, ngunit wala na silang nakitang hapon. Umalis na sila doon sa lugar, ngunit hindi sumama si Harry sa tahanan nila Kiko. Umuwi ito ng lunsod at doon nagpagaling ng sugat sa katawan. Lumipas ang ilang araw, linggo at umabot ng taon. Palaging binibisita ni Hare si Kiko. Hinahanap-hanap ng bata ang alaga niyang aso dahil ngayon ay tao na ang lumalambing sa kanya. Umabot pa sa punto na inalok ni Hare si Kiko na manirahan sa kanyang tahanan. Hindi naman tumanggi ang bata Munit sa isang kondisyon. Dapat kasama ang kanyang mga magulang. Walang problema sa akin yon kaibigan. Wala namang ibang tao maliban sa akin doon sa bahay ko. Basta yung mga nalalaman mo, hindi mo pwedeng sabihin sa ibang tao. Magiging maayos ang takbo ng buhay niyo, Kiko. Maraming salamat at sinariwa mo ang pagkawala ng pamilya ko. Wika ni Harris at yun na nga ang naganap. Tuluyan silang nagsama sa tahanan ni Harris. Walang kaalam-alam ang mga magulang ni Kiko sa tunay na katauhan nito. Patuloy na naging magkaibigan. Patuloy na naging maganda ang kanilang relasyon. Ang batang si Kiko at ang alaga niyang aswang Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, mga kabayan. Abangan pa natin ang mga susunod na kwento sa ating YouTube channel. Muli, maraming salamat.